Uy! May... Oh, ganda ng view! Ganda ng view, oh. Hindi pwede si Madam Judy. Ay, nalos-los na. Ito na pa pala. Pwede na. Ay, ano rin. Pahinga mo kayo. Pahinga mo na. Nasa saan? Kali ka na. Ay, ako lang pinilong. Napagod din ako yun. Mas nakakapagod dun sa Manila. Huwag kang magulo. Walang what ka. Paano humawak dito ko eh? Ay, paano hawak dito? Ito lang siya. Tapos yung video. First rider on the first rider, Ay, rider to hindi. shooting position. Kailangan ko. Bitin dalawa. Bitin dalawa. Isa? Rider 3, shooting position. Lima. Okay, sir. Diretso yung right.